ganito. Ang ganda. At saka, ano siya, mura. Sobrang mura ng Myra, okay? So, eto na, nasa mga 125 ata yung price nito. Yun yung ginagamit sa hospital. Para sa mga may sugat. Yun yung hinugas pala. Yung Zoroxal. So, 94 ata yung price nito. Basta sa mga 90 plus. Yung sa relasyon, okay lang talaga yung mas patamis ng patamis, pero minsan yung relasyon patabang ng patabang. Pero yung mga kape, patamis ng patamis talaga. Parang good afternoon. So ngayon is mag-haul tayo. By the way pala, this is Christine and welcome to our family budget. Actually, kaya dito ko lagi nakaharap sa kasi sira na yung aking tripod, yung kanyang nahuhulog yung phone ko. Or bibili ako ng parang tawag doon? Yung parang pang ini-scroll lang. Ito kasi nilagay ko sa bintana. Kaya, ayan. So, kahapon is nag-grocery kami. Gabi na kami nakauwi, kaya hindi ko na-haul. Sabi ko, bukas, mamayang bukas ang umaga. So, kaninang umaga naman, busy ako kasi nag-restock ako. Kasi kailangan maaga ako mag-restock. Kasi, yung sister-in-law ko, kailangan niyang picturean yung mga items at saka i-post. Kaya, ayun. So today, ngayon ako nagkapanahon, actually nagkabat lang ako. Ngayon ako nagkapanahon mag-vlog at tingin ng mga ibon, mga huni ng mga ibon sa probinsya. Pero today is, actually hindi pa ako nakabili ng mga pagkain, yung mga ulam-ulam namin. Kasi may mga natira pa kaming ulam sa ref. So, inuna ko muna yung mga sabon kasi as in wala pa kaming sabon. Bili kami ng bili dyan sa baba at may tindahan. So, yun. So, mag-start na tayo sa ating haul. So, bumili ako ng, actually sa Gaisano kami, actually sa Shopwise talaga sana kami mamimili. Ang problema is sa oras, nagahol na kami sa oras. Gabi na kasi kami pumunta, kaya medyo traffic. Nasasabi ko doon na lang sa Gaisano. And buti na lang kasi ang daming promo sa Gaisano, grabe. And isa na to, % off, parang dalawa na siya, tapos may panty liner. So, tamang-tama. Actually, pag nagka-men's ako talaga, sobrang kinukulang tong dalawang napkin na to. Pero, may napkin pa kasi akong natira doon. And, bumili ako ng Myra na Vita-White. Actually, as in, parang favorite ko na to. Hindi ako dun sa Nivea. Kasi buy one take one yung Nivea ngayon, diba? Yung nationwide. Hindi ko alam. Parang wala pa sa Gaisano. Pero, so far, eto, maganda yung Myra na ganito. Ang ganda. At saka, siya, mura. Sobrang mura ng Myra, guys. Ganito lang kalaki yung binili ko. Hindi na yung sobrang laki talaga. Ako ng baking soda. Kasi meron akong gagawin na DIY na I'm so excited talaga na i-share yan sa inyo. Kaya abangan niyo sa channel, okay? So, eto nasa mga 125 ata yung price nito. Meron kasi malaki nitong baking soda, 225 ata yung price. Sabi ni Papa, wag lang yung malaki. Okay na daw itong ganito kaliit. Pa rin siya. Yun, basta abangan nyo. And then, bumili ako ng Safeguard. As always, Safeguard is life. Ay! Tapos, bibili ako ng ganito. Nakalimutan ko, Zim pala yung nakuha ko in business Touch Bright.
King Zone Rocks. So, ayan. 75 at ito 75. At ito pala, meron akong share. Ano ko lang to, nalaman ko lang to recently, nalaman ko. Yung Zone Rocks pala na yung red, akala ko talaga yung Zone Rocks para parehos lang talaga sila, diba? Siyempre, Zone Rocks siguro yung yung scent or something, mga ganyan, yung flavor niya. Flavor na ito kinakain. Pero, yung red pala is para siya sa panglinis lang talaga siya. Yun yung hinahalo doon sa water. Tapos, yun yung pinapanghugas ng yung mga sugat. Yun, panlinis. So, yun pala yung red. Yun yung purpose ng red pala talaga. Panlinis na talaga siya. Parang medyo mild lang yung red. So, yun. Ay, yung mga pangputi talaga, yung mga ganito. Yung mga yung Zone Rocks lemon. Pero yun lang yung nalaman ko. Basta yung red, yun yung ginagamit sa hospital. Para sa mga may sugat, yun yung hinugas pala yung Zone Rocks salad. So yun, nalaman ko lang din naman, share ko lang. Ayan. Tapos, so ayan, bumalik na naman ako sa Pride. Pinakamura talaga yung Pride, na sobrang laki. And may free na siya na bar. So ayan, 164 ata ito. So ganyan siya kalaki. Ano siya? Ilang kilo ba to? 2 kilo. Bumili ako ng Tide para sa mga puti. Ayan. Para sa mura lang to mga, kano ba to? Nakalimutan ko yung price. Ito, yung Daz na dishwashing liquid. Wala akong ibang nakitang doon na mas maganda. Ito lang. Yung Daz. 139 pesos lang. So, ang tagal na yan. Ang tagal namin magagamit yan. Tapos ito, kahapon ko lang na nakita yung Tender Care. Kasi usually, di ba, yung sabon ni Hagrid is yung Johnson's na tsaka maliit lang. Si Hagrid, yung problema namin, kasi siya lang talaga yung pinapaligo namin sa CR. So, I mean sa paliguan. So, pag siya yung naliligo, kasi diba, lang niya yun, hindi siya marunong kasi parang nauubos niya. Bilis na ubos ng sabon. Kaya, ayun, sabi ko, bibili na lang ako nung may pump-pump. So, nakita ko tong Tender Care, mas mura pa to. 94 ata yung price nito. Basta nasa mga 90 plus. Ang sobrang mura ng smooth. Tsaka, ang mild kasi ng Tender Care. Kaya, buti na lang meron na silang hypoallergenic baby wash. Ayan, ayan yung niya. Blue yung kinuha ko. Pero ko talaga na pang sabon talaga to kasi baka naman shampoo siya. Pero ayan, and then yung deodorant, yung cologne. Malaking cereal sana yung kukunin ko. Kaya gusto ko sadyain dun sa Shopwise kasi nagsisale sila palagi ng mga cereals na malapit na mag-expire. So, kaso nga hindi kami nakapunta. So, ayun. Kaya, ito na lang yung kinuha. Si Hagrid yung pumili nito. Malaki sana yung kukunin ko. Kasi gusto niya yung cookie crisp na cereal. So, ayan. And then, shoes ko. Ay, iba pa yung nakuha ni Papa. Sabi ko yung blue. Ito pala yung nakuha niya. Yung ganito. Hindi ko alam, iba yung texture niya. Parang ang lalaki niya. Kaya luto siya. Parang ang taba. Hindi ko siya gusto. Gusto ko kasi yung blue. Parang nasanay ako sa blue talaga. Eto, kinuha na ni Papa yung black bag. Wala kasi yung roll bag dun eh. Kaya ganito na lang. Gusto ko kasi yung roll bag kasi madali siyang maitago. At saka hindi siya ganun ka So, large yung kinuha namin. Pinakamura na. Kasi nga, hindi ko nga na-haul ito. Dahil hindi ko na-haul, kinuhanan ko na kagad kanina yung isang Youngstown na sardinas. So, ang daming promo talaga dun sa Gaisano. Pero, mag-e-expire na tong, mag-e-expire to sa expiration. Ayan, so August 2019. Pero hindi naman naabot ng August sa amin. Kaya, may promotion sila na ito. Pero yung Youngstown, matagal pa tong tagal pa nito. 2021 pa. So, actually, dalawa yung kinuha ko na Skyflakes. And then, ito yung Rebes ko. Kumuha din ako. May free siya na kape. Parang bago ata siya na kape.
Yung Nescafe Classic Strong. Alam niyo yung Nescafe, yung mga kape ngayon habang tumatagal, parang patamis ng patamis. Alam mo yun? yung sa relasyon, okay lang talaga yung mas patamis ng patamis, pero minsan yung relasyon patabang ng patabang. Pero yung mga kape, patamis ng patamis talaga. Parang, syempre gusto ko yung kape talaga na medyo, tawag doon, medyo may pait. Ayun, may pait. May pait. Yun talaga yung buhay, hindi puro sarap, hindi puro sweet. Parang may pait din, diba? Wow, hugot! Pero, ayan, yung Nescafe Classic Strong. So, isa yung ginawa namin. Mas masarap kasi itong Skyflakes kaysa dito. Rebisco. Malaki lang to, malalaki. Pero iba talaga yung lasa. Crisp ng Skyflakes. Kami ng Hiro para kay Hagrid. Etong Selecta Fortified na milk ni Hagrid. Bumili ako ng Ladies Choice na sandwich bread. Kasi best food lang yung ginakuha ko ngayon, Ladies Choice niya. Kasi iba yung lasa ng Ladies Choice. As in, iba talaga yung lasa niya. And then, may may project akong gagawin sa mga battles na to. Kaya abangan din ninyo. I'm so excited. Kasi ito mga bisita na ni Hagrid, mga Avengers, dalawang biscuit, ibang biscuit na naman. Ito, Jelly A. May pa-change sa kami ng mga kape kasi nga, sobrang tatamis na ng mga kape. Parang tagal ng pag-ano mo sa kanila, parang tamis na. So, eto, na-try namin to nung nandun kami sa Bohol. Ang sarap niya. Kaya, sana hindi siya tatamis, no? Tatamis na naman to. So, ayan, brown coffee na great taste. Twin pack. Pangalan kami ng barako. Kasi itong barako, para to sa mga barako. Barako. San Mig Coffee. Medyo hindi siya matamis. Okay siya. Yung mga baso namin dito, parang parang timba. Parang timba sa laki. Kasi nga, diba? Tapos, ito, yung tali, iinumin naman ito ni Papa. Kasi, minsan, usually, sa pag-gabi na, kami dyan sa labas kasi nag-usap-usap, kami lang dalawa. Kami lang sa Hagrid pag naglalaro siya. So, charot! Feeling. Pero, ayan yung, iinumin namin mamaya. So, i-refrigerate. So, dalawa lang yung na-afford ko eh. Charot. Dalawa lang, over. Alam naman, gabi-gabi kailangan uminom talaga nito ng kali. Diba? Itong mga mga na-family ko. So, ayun. Namiss ko mag-haul, actually. Parang namiss ko siya. Yung mga pagkain lang kasi, mga pagkain, alam nyo naman yun, hindi ko na i-haul yun. Yung mga ganito lang, yung mga pang 1 month namin, 1 month grocery. Yun lang guys, and actually sobrang busy ko ngayon, pero kailangan ko talaga sabi ko, kailangan ko siyang i-haul kasi para ma-arrange ko na siya doon. And yun. Tapos guys, ipagkita ko sa inyo kasi, diba, next week is moving up na nila ni Hagrid. So, yung kanyang, when I grow up, I want to be a policeman. So, wala akong ibang mahanap na police na damit. Actually, sa camera, ang ganda niya tingnan, no? Parang ang light. Pero sa totoong, ang dark niya, parang, ayan. Pero, meron kasi isa doon na parang puti siya na, parang puti na police. Ayan. Police boy yung tawag doon sa, Kaso, once lang nila masusuot talaga, as in sa araw lang talaga ng kasi before sila magsuot ng toga, ito yung susuotin nila, parang muna sila sa stage. Pero patatahian ko to, kasi medium kasi to, medyo malaki siya. Ayan, kaya papatahian ko, kasi nga diba next week na. Tapos ito, yung niya, ang laki, diba? So yan yung susuotin niya sa maghanap ako kung yung sapatos na susuotin niya partner dito. 90 lang to, meron doon 800, pero hindi worth it kasi talagang once lang susuotin, sayang naman, diba? Kaya eto na lang, haircut ko na lang siya ng parang police talaga. Actually, yung ibang nabili namin mga pang mga
pang grocery, pang ano yun, pang negosyo. Pang negosyo. Tapos may nagtatanong sa akin, bakit hindi nyo nakikita na bumibili ako ng mga pang skincare, ganyan. Actually, meron naman ako mga ginagamit na ano, pero mostly hindi ko sinasali dito sa, usually ang nakakasali talaga is yung lotion lang, yung mga ano. Pero yung mga para sa ano ko, hindi ko sinasali doon kasi parang pang ano lang talaga yun eh, pang grocery lang na pang bahay. Pero yung sa akin, pag sumasahod ako sa Shopee, may minsan sa Shopee or minsan sa YouTube, doon lang ako kumukuha ng ano. Kaya minsan hindi ko napapakita sa inyo, hindi ko na-haul, hindi ko nasali i-haul. Kasi syempre, ano naman, kahit konti yung binili ko, i-haul ko pa sa inyo, diba? Pero, ayun. Magpapaalam na ako guys ha, kasi medyo busy talaga kami ngayon kasi yun nga, maraming stocks na inano ko. May mga bagong stocks, kailangan picturean, kaya ayun. So yun lang guys, so hope you guys enjoy. Follow niyo ako guys sa Facebook, Instagram, Our Family Budget. Minsan lang ako mag-post doon, pero follow niyo pa rin ako doon. So yun. So hope you guys enjoy and see you in my next video guys. Bye!